Hello, mga addictus benedictus. Ano bang gagawin natin? Hindi, kasi ganito. Napansin ko kasi lately na parang lahat ng binibenta is pare-pareho na lang ng design sa diamond painting. So, I decided na magkaroon ako ng tinatawag nating Diamond Art Addicts Collection. So, pili ko lang to. So, ito yung unang-unang napili ko. Pero bago ko pakita sa inyo, syempre, subscribe and like, tapos yung notification bell, paki-press na po para updated tayo. Actually, this is sold already. Isa lang po yung pinagawa ko na ganito. At iniisip ko pa kung magpapagawa ako ulit. I'll show you later na kung ano yung inclusion. Pakita ko muna sa inyo. Canvas. Full square beads. To. Size 50 by 65. Diba? Sorry, ako lang mag-isa. Ayan, 50 by 65. Yan, full square bead. Ayan siya. And it has 35 colors. 35 colors. So, bigyan ko na lang kung sakali yung bibili nito ay mag-unboxing. Ibibigay ko na sa kanya yung honor na isa-isahin. Pero, I want to show you yung inclusions niya. At, halimbawa, umorder kayo sa akin nito, papakita ko sa inyo paano yun. Painting na naka-box. At least ito, ready to go. Meron siyang lagayan. May tali. Okay na yan. Yan. So, ito yung mga beads niya. I'll show you. So, matatanggap siya ng nakaganito. Tapos, yung mga beads niya, nakalagay siya dito. Nakalagay siya sa bag. Yung mga beads na makakarating sa inyo. Yan. So, buksan natin ha. Kasama tong bag na to pag na-receive nyo. Ito may papel kasi in-inventory ko to eh. So, chinek ko kung lahat ng kulay nandito. Nandito na rin yung kung ilang pillow bags. Kaya, i-attach ko na rin to. Pasensya na sa sulat ko. Para lang gusto ko lang makasigurado. So, ito yung mga beads niya. Ayan. Yan. Square yan. Square. So, nakalagay na siya sa bag. Kaya, double purpose. Diba? Pero, ayan. Kasama yan sa marireceive sa akin. Bukod dyan, meron pa. Hindi siya ordinary pink pen. May kasama siyang ganito na drill pen. Although it's square, usually kasi ang ginagamit is square. Pag square kasi, chane ang ginagamit. Pero malay nyo, yung bumili nito ay hindi niya feel mag-chane at pen. So, buksan ko ha.
yung kasama niyang pen. Ibahin natin para for a change. Kasama ito. May kasama rin siyang dalawang white tray with funnel. Pink wax. Yan, kasama yan. May kasama din siya na dapat hindi kasi ganitong tweezer. Kaso yung binilan ko, ganito yung pinadala niya sa akin. So, wala akong. Pero okay naman siya. Ayan. Dalawang tweezer, isang diretso, at saka isang, yung ganyan. Together po ito. Kasama na po yan. Tapos, may kasama siyang sticker para hindi na kayo maghahagilat ng sticker. May kasama na yan. At higit sa lahat, meron siyang kasama ganito. Since we have 35 colors, we have 35 colors, so meron din siyang kasama na 35 pieces na storage. Canister siya, pero hindi siya school cup. Ganyan siya. 35 pieces po yan. Kasama yan. Dahil they have 35 colors. Yan. Now, if my customer requests na ako na ang mag-kit up, I will. Gagawin ko. Siguro marami lang malalagay dito. 2 pillow bags. Makasya na siguro dito. Ayan. So, ayan yung mga inclusions na hindi kasama yung basket. Pinaglagyan ko lang. So, this is 35 pieces na bead canister. So, it's a complete package. Again, bead canister. The basket is not included. Beads. A bag. So, that's it po. But, if you're going to request na, yun nga, gusto nyo i-request na ako na yung mag-pick up, gagawin ko na rin. Basta request nyo lang. So, this is my very first Diamond Art Addicts collection. Isa lang yung nilabas ko dyan. That is sold to Miss Judith. Okay, Ma'am Judith. So, Ma'am, maraming salamat. Ito po yan. What's up you guys? It's Mika. My first Diamond Art Addicts collection. I know some of you guys are wondering include ko po sa description yung aking Shopee page and yung aking just need to go to Facebook account, which is Ira Martin. A bit sponsored. Ayun. So, maglalabas. Isa lang ang pinagawa ko na ganyan. So, if you want po, i-DM nyo lang po ako. This video is kinda highly requested by some of i-DM you guys. So, here it is. Once you're lahat ng reading the link site, you below can now download bunch of sa amazing music out there for free. Yup, you heard Tapos, it right. yung second Most of ko, their music is coming free na po and siya. copyright free. No need for I will inform you subscription. po also. But if you do so, Maraming please do give salamat! some support and Bye-bye! donation for our creative music creators because honestly, they deserve it. Okay, right after